tingnan nyo. Wow. Ang ganda-ganda ng util. Salamat yun. Yo, andi. Sinong paonilyo guys? Tingnan mo alaga niya guys na ano, baka. Oh, ganito ang buhay dito guys sa aming bayan. Yan guys, at pupunta tayo dun guys. Oh. Mag-ano tayo guys. Magpapagarap tayo guys. Yan, tingnan mo guys, ang ganda ng palay oh. Yan. Yan guys. Ate, wait! Hello guys, at dito nga ako guys sa palayan guys. Ayan oh. Yan. Ang init guys. Hello. Yan. Yan, thank you Lord sa lahat ng blessings. At meron na kaming palay. Yay! Thank you Lord. Thank you so much sa mga blessings, sa mga grasyang ginahatag mo sa amon. At sana po maging okay ng lahat. Matapos na yung COVID ka, Lord, para bumalik na sa normal ang buhay ko, Lord. Pero salamat talaga Lord sa lahat-lahat. Hi sa lahat ng mga subscribers ko, Indonesian people, Malaysian people, USA, Brazil, and all over the world. Hello, thank you for supporting me to my small channel, and I hope that everything will be okay. Mwah! Amazing guys. Ha? Pero oh, tingnan mo guys oh, may kuon. Wow, that. Guys. Dami oh, kuon. Magpapisa pa tayo guys. Kasi ano palalabo yan ang ano niya. Ilang years. Cook galibaw, chip cook gansi. Sa makara.
guys yung expert. Ako kasi guys hindi expert eh. Ha? Oh, hello guys, na kayo guys. Kaway-kaway kayo guys. Enjoy lang. Kahit mainit na guys, enjoy lang guys ha. Hindi, tayo lang. Tayo ng grupo eh. Grupa tayo eh. Oh. Grupa. Saan? Wag kadasig na kayo di ay di katutay mo. Makarat nakadira na. Kadasig. De, enjoy ka lang ba? Hindi pag seryoso oy. Ilipas din yan. Ilipas na ang garapon matatapos din yan guys. At least ay salamat gid. Salamat gid nung Roni ha. Isa kasi guys yung dalagan guys. Ang ganda-ganda na guys ng palay. Tingnan nyo. Wow. Ang ganda-ganda ng putil. Salamat gid. Wow. Ayan guys. Pauwi na kami. Oh, ito yung irigasyon guys. Noon dyan kami kumukuha ng tubig para sa aming palayan. Ayan guys. At yung liit nitong lalakaran natin.